yung style mo, dear ba? Ano? 17. Mataas ka RPM mo na ano? 17.8. na 1.5 hanggang 2,000. Ulit? 1,500 na RPM hanggang 2,000. And then, Hindi ko sure yung 1.5 basta below 2,000 ka. Para ano lang, hindi naman siya parang napapwersa. Kasi hindi naman porke tinataas mo yung RPM, bibilis ka ng speed. so, Kasi depende pa rin sa road conditions. Kung pataas ka, kaya nito, ito yung part ng S-Lex na pataas eh. so kailangan mo ng high RPM. Higher RPM. Yay! 18 kilometers. Hi, good morning. My name is Carl. What can I get for today? Cafe latte, venti, Hot or ice? ice. Anything else to add, sir? With sugar yung Anong sugar, sir? White sugar, brown sugar, or Splenda po? Splenda, please. Ilan po, sir? Isang stick lang. Anything else to add? Okay na? I think yun na lang. Thanks. Yep. Bye-bye. Sasabihin ko ba na wala pa tayong lalagyan ng phone? Weird yung angle. Okay. So today, babalik tayo doon sa Manila Bay. yes, Manila Bay. Punta ng Manila Bay dealer ng Kia. Kasi ang plan talaga is RFID today. Oo. And then yung sa dealer side is mag-sort out tayo ng documents kasi nagkaroon tayo ng problem kahapon and committed na babalik tayo day after. Tapos naiwan yung isang spare key at saka yung fleet card, hindi siya fleet card, discount card ng Caltex. Ayun yung babalikan natin today. And then yun nga, yung sabi ko RFID sana today, pero kausap natin yung team na nagkakabit mismo. Sabi nila wala daw installer talaga today kasi bagyo. Yep. Malakas yung ulan. So, cash na lang daw muna. Next time na lang, pag natapos ng bagyo, wala tayo magpalagay ng RFID. Okay. Tumiming na may bagyo eh. So, other than that, anong agenda natin today? Siyempre, test drive natin. Test drive, I-share natin yung fuel fuel efficiency. efficiency. So, ano tayo, from Batangas to Manila Bay, back and forth. Ipakita natin yung papunta, then yung pabalik. Siyempre, from Batangas to Manila Bay, Okay. medyo maluwag. Maluwag. Kasi morning. Morning pati. So, midday tayo ng Pasay. Is this true? Comment down below. Pero i-sub din natin yung below 2,000 RPM para ma-maximize natin yung fuel efficiency. Below 2,000 RPM. 2,000. Okay. Actually, itatry lang talaga natin. Gusto lang natin malaman yung kung gaano siya ka-fuel efficient. At this point, hindi pa naman talaga siya ganun ka-break-in. Kasi Yep. based on manual, kapag break-in period, lampas ka ng 2,000. Dapat ilang paso? Dapat ilampas mo. Why? Walang sabi sa manual para para yung engine, mapasokan lahat ng oil at may lubricated yung system. Since hindi pa siya nagamit. Oo, kasi kahapon, yung first long drive nito is ma-traffic. So, bakit tatlo yung tinest drive natin? Ang ating pagkakasunod sa test drive natin sa Sonet, test drive tayo ng Raize, Oo. test drive tayo ng Changan CS35. Yes, and in-upload natin siya. Naka-upload yan, so i-share na lang natin yung link din sa Description. description mamaya. So si Raize is Toyota siya, di ba? Pero made by Daihatsu. And 1.2 yung engine. Napansin ko while driving, though lang siya, isang strip lang talaga na pabalik-balik yung test drive ng dealer na pinuntahan natin. Oo. Maingay, sobrang ingay niya. And then Oo. di ko na-on yung power mode ng Raize, maingay na siya. Kaya ang laking difference lang talaga ng power mode. Ang bilis umakyat ng RPM. Pumapalo ng ilang RPM. Umabot ng 4 to 5 agad. So, pinapa ko lang. So, talaga siya, masasabi mo na
syempre nauna natin i-test drive sa Sonet. Yeah, pinakauna. So doon natin kinumpara. Correct. Tapos ilang weeks lang yung gap na? Parang 2 weeks lang. 2 weeks lang yata yung gap. So So, fresh pa. yung Yung ganito nga. Oo, fresh pa yung feels nung dinrive mo yung Sonet, tapos nag-drive ka ng Raize na ano. Pero in terms of yung power mismo ng Raize, okay siya. Oo. No? Okay siya. Tapos since Toyota nga din yung brand, mas madaming yung OEM na pwede mo, na accessories na pwede mong gamitin. So yun yung mga pros noon. So, okay tayo sa Raize dahil sa noise, Oo. then yung RPM masyadong May pros and mabilis. cons pa din. So, Oo, pros and depende pa rin talaga yun sa pag-test drive. Yeah, depende pa rin. Tsaka siguro yung road, balikan lang tayo. Kasi yung mention din natin, yung test drive natin ng Sonet, parang Mahaba. malayo. Oo, isang ikot siya ng parang kaya tayo. Isang Pero sa Toyota, isang street lang siya, back and forth lang. So, bahagya kang aabot ng 60. Kasi masyadong magsing strip. Oo. Pero na-try ko yun. Na-try natin yung power mode din sa Toyota. Talaga ba nag-switch ka? Ingay. Oo, kasi ang bilis nga tumaas ng RPM. Yep. So, ano naman, yung isa naman na Changan CS35, yung pinakalas na tinas. Changan CS35, Bakit hindi yun? so, in terms dun sa unit, dun sa sasakyan mismo, no? Ang sarap niya i-drive, yung gulong niya pang SUV, so, reading mo sa loob talaga. Pero in terms of tech, in terms of comfort, Ganda, no? ang ganda. Oo. May 360 camera 360 yun. camera yung Pinakita natin yung sa... Tsaka may promo siya ngayon. Sa vlog. Oo, may promo din siya ngayon ng parang 400,000 off. So parang in terms of price, si Raize, si CS35 Lux, yung top of the line. Tsaka yung Sonet LX80 is similar in terms of pricing. Kaya yun yung mga test drive natin. So, Bit ayun nga. higher lang dito. Oo. Banggitin ko lang sa unit, talagang siya, overall, maganda. What is the... So yung lang na cons natin is mamunting computer na pwede mo pwedeng mag-maintain ng unit. So I think This is first car, and at the same time magagamit mo talaga peace of mind na marami kang option na pwedeng puntahan na dealer na pwedeng mag-maintain ng sasakyan. correct. Then, i-travel Oo. kasi natin to. Oo, kasi syempre gusto natin may padala mo sa mga malalayong lugar. If di ba, magkaroon ng emergency, Mabilis. yeah, But if nandun tayo sa dealer na, province, oo, na walang walang malapit. dealer. So parang okay talaga yung unit, pero andun yung back of your mind, dun yung risk na magkaroon ng emergency wala ka mo. So ayun, para matry nyo din, and magkaroon kayo ng ibang decision after you test drive yun. I-test drive. So, I think pwede mo pa siyang makumpara yung lineup namin, Raize, Sonet, tsaka yung CS35 kasi ongoing free promo nung you have to consider din talaga hindi lang yung driving experience, hindi lang yung comfort, Future. pati yung